Jams with the Bicolanong kapal? Ay gagi pare, riot yan! Tara, kape! Tara, kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare! Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Kung magiging tindero ka sa kalsada, Uy. ano ang ititinda mo? Gagi pare, siguro I will make sell laman. Uy. Yan! Anong laman yan? Hindi, mga pork. Yan, Ay. spare ribs, tenderloin. Social mo dun ah. Uy, gagi pare, sa probinsya namin, yung mga bukod sa isda, tinitinda din sa daan. Awa. Yung mga karne-karne, mga laman, nakaano sila nakatimba. Tapos nagbabike lang sila. I see. Oo. So hindi luto, hilaw pa. Hilaw pa. Oo. Ay. Tapos meron na rin akong nakita na nagtitinda sila ng mga samgyup strips. In all Ay, fairness pak. Oo, tas mga nakatimba, ganyan. Oo, yun nga lang yung iba amoy panis. Amoy bulok na. Oo, kasi grabe na arawan, walang freezer eh. 'Di ba? Ay, okay. So yun yung gusto mo. Oo, magtinda ng laman. Yan. Sa akin naman, gusto ko rin magtinda ng laman kasi maraming may gusto niyan eh. Ay, Demand oo. yan eh, Gusto di ba? ko talaga yan. Pero sa'yo hilaw. Oo, hilaw. Sa akin luto na. Ay, wow. Oo, gusto ko yung mga isaw, Ay, okay. Betamax, tenga ng baboy. Sa daan? Oo. So, how would you sell it kung tanghali, super init no? Ano lang, may kartela ko. Okay. Movable. Wow. Movable uling, ganyan. Movable uling. Alam mo kaya sinasabi ko sa'yo kapag nagnegosyo tayong dalawa, Oh. lugi tayo. Kasi yung mga plano natin hindi sustainable eh. Kaya nga eh. Uy, pero parang maganda yun ah. Oo, legit maganda yan. yun. Kung magkakaroon nga rin ako ng karnehan, Oh. siguro ang magiging pangalan nito ay karne ni Konyo. Yan. Oh, di Feeling ko ba? walang bibili dun. Bakit? Isipin nilang payat-payat na ito, walang laman. Oo. Dapat buto-buto ni Konyo. Ayan. Baka dapat ang business mo bulaluhan. Ay, pwede, no? Oo, parang ang sarap ng buto mo eh. Uy, ng buto. Buto, hindi okay. buto. Bastos kasi in Bicol eh. Ay, no. Anyway, Kabisyo, usapan kasi natin ngayon yung mga tinitinda sa kadaan-daanan. Yan. 'Di ba? At ang mga tindero natin dyan, mapapansin nyo, kapag mapagmasdan nyo, may mga character sila. Legit yan. Dun sila stand out. Awa, tulad kanina, di ba, nabanggit natin yung mga magtataho, Yan. maggugulay. Gulay. O, diba? Oh. Kaya eto, Kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang sunod na 2 uri ng Tindero sa Daan. Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga Ay. ano ba? Mali ba na ako? Pinag-uusap. Sorry. O, take 2. Punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga friendly na magfi-fishball. Fishball kayo dyan! Pugo, kikiam, hotdog, gulaman! Girl, tara dito. Tara, fishball tayo, Robin Siena. May chika ako sa'yo. Ayan, sige, gusto ko yan. Tara dito tayo. Iinit yung chikahan yung mga ma'am sa squid balls ko, mga ma'am! Eto na nga, kuya. Bibili na kami. Tumuhog ka na dyan, girl. So, eto na nga. Ano nangyari? Si Konyo Bicolano. Ay! Alam mo ba, may tinatago pala yun. Ay, talaga ba? Ay, yun ba ma'am yung kulot na kasama nyo nung nakaraan? Feeling ko nga mo may tinatago yun. Ay, oo nga, kuya. Siya nga. So, Uy. nalaman ko kasi sa kabilang department ng opisina namin na mukhang pera pala yun. Ay! Ay, oo nga ma'am eh. Nung kailan kasi ma'am bumili yun dito, tinatawaran pa yung pugo ko. Magkano na nga lang tapos gusto niya pa may libre pang gulaman. Ay, grabe, Osi. Ay, ganun nga siya, Robin Siena. Robin Siena? Nasaan na yung... Kuya, asan yung si Robin Siena? Yung kasama... Kayo na lang magtsikahan! Kayo na lang! Ay, Hala siya. Ay, nako, hayaan mo na nga siya. Ang corny talaga kabanding niya ni Robin Siena. O tayo na lang magsikahan. Magkano lahat ng nakain ko? Dali. Sige ma'am. O yan.
Pero ewan ko din, requirement ba sa mga magfi-fishball na friendly sila? Well, for some reason napapansin ko kasi ang mga magfi-fishball, kahit na digulong sila, na Oo. lumilipat-lipat sila ng pwesto, meron talaga silang paboritong pwesto. Yan. So, halimbawa nung college ako Oo. dyan sa may Vito Cruz, Oo. merong isang magpi-fishball Fishball. na kinakainan lang din talaga namin. Siya at siya lang. Siya at siya lang. Kaya nalalaman niya yung mga chikahan kasi for some reason, pag nandun kami, nagdudugtong-dugtong yung kwento. Tapos sasabat na lang siya, andito nga siya nung nakaraan, Oo. Mali yung sinasabi dun sa isa. Ayan! Kaya akala nyo mga marites, mga babae lang. Oo, may mga lalaki din. Totoo. Saka for some reason din, Robin Shena, itong mga magfi-fishball na to, na-experience ko kasi, yung Oo. squid balls nila, to be very specific, Awa. kahit alam mong panis na, kinakain ko pa rin. Hindi ko alam I don't know. Kasi alam mo naman talaga yung lasa ng squid balls. Kapag Oo. sobrang asim na, you know it's panis already. Ay. Pero wala masarap pa rin talaga. Well, sa bagay, siguro parang alak yan. Habang Oo. tumatagal lalong, Sumasarap. Oh. Pero ikaw ba, anong klaseng luto ng taho, hindi naka-move on. Oo. Ng squid ball o fish ball yung gusto mo? Gusto ko sunog. Ay, pareho yung parang tayo. crispy na yung balat niya, yung maragamo talaga and all. Oo. Maragamo or crunchy, like ganon. Awa, maganda nga yun kasi hindi mo nga malalaman na panis na Panis siya. na. Tsaka maliban dyan, gusto ko rin yung mga hotdog. Ay, oo. Yung lubong-lubo. Ay, ako naman gusto ko yung makunat na. I don't know, yung parang chewy na siya. Ay, oo. Yan, yung parang kulubot na. Ay, ang sarap nun. niyan. O, talaga ba paghahalatang tayo may mga hepa? Oo, kaya mamamatay ng maaga. Ay, nako, anyway, that's number 1. Pala mo naman tayo sa last but not the least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga chill na mag-iihaw. Kuya, pabilin nga po ng isaw tsaka ng Betamax. Excuse me, ako rin kuya. Gusto ko nung tenga na tsaka nung yung tenga tsaka yung bituka ng baboy. Gusto ko tostado ha. Tsaka yung sausawan ko gusto ko hindi sinausawan ng iba. Dapat separate. Separate. Miss, ako yung nauna dito, miss eh. Ha? Hindi ka kasi nagsasalita. Tsaka wala namang pila dito sa ihawan. May nakikita kang signage. Wala bang pila dito? Kuya, excuse me, ako gusto ko yung hotdog tsaka yung balon-balunan. Gusto ko yung medyo hilaw. Hilaw po. Hilaw? Ano nga? Aswang? Kadere. Ba't ka ba nangingialam? Kilala ba kita? Tsaka para sa aso ko yan, ano ka ba? O diba, napaka-intimidahan niyang babaeng yan eh. Bumibili lang naman, daming sinasabi. Alam nyo ba? Customer is always tama. Ano, tanga? Bakit feeling mo nasa samgyupsalan ka? Ihawan to, kaya huwag ka mag-feeling mayaman. Ay, sino bang may sabing mayaman ako? Ikaw eh! Maganda lang ako. Kaya maganda ako. Kaya nga dito ako bumibili. Tanga na ito. Misa, isaw tsaka Betamax mo. Ay, ang galing. Salamat, kuya. Misa, yung tenga tsaka bituka ng baboy, tostado. Yung sausawan, hindi galing sa sinausawan ng iba. Separate. Ay, na-memorize. Ay, separate pala yun. Akala ko separate. Na-memorize mo, ha? Oh sir, yung hotdog tsaka balon-balunan, medyo hilaw pa para sa aso mo. Wow, ang galing ni kuya. Dami nyong ebas eh. Uy, mga bayad nyo ah. Ayan. Ito naman yung mga chill lang. Yung kayo ng chika sa harapan ng mga tindera. Itong mga tinderong to, wala siyang pakialam. Basta negosyante siya. Totoo. Yan. At saka ang pinakamagaling talaga sa mga magtitinda ng mga ihaw, ang daming bulto-bulto yung pumupunta sa kanila, Oo nga. iba't ibang mga tao. Tapos hindi lang isang order yan pero na-memorize nila. Oo, tapos may mga special request. Yung mga tipong dapat tostado po yung kalahati, yung kalahating isaw, hindi po luto. Tapos may palaman pong strawberry. Ayan! Oo, may mga ganyan Oo. sila. Tapos syempre yung mga mag-iihaw, Oo. hindi lang naman yan isaw. Yan. Di ba kasi napakarami yan eh. Oo, ang dami. Iba-iba. Balon-balunan, tenga, Oo, ganyan. may ulo ng manok. Oo. Diba? Tapos nagigets talaga nila. Awa. Oo, kumbaga ang priority talaga nila satisfy kayo. Grabe, Oo, no? diba? Kung yung Satisfied? Hindi sat- pwedeng bumenta lang. Oo. Uy, pero saludo ako dyan kasi Oo. nako, Robin Shena, na-experience ko yan na magtinda ng ihaw-ihaw nung Awa. bata pa ako pag bakasyon. Delikado yan sa kalusugan kapag sobra kang exposed sa usok. Sa Kaya wag na bagay. kayo masyadong pasaway dyan sa mga customer. Kaya Oo, nga. kung hindi luto, okay na yan, kainin mo na lang. Dami ginagawa eh. Baboy. Hoy, pero wag natin mamalitin din yan. Oo. Kasi ang laki din ng kinikita ng mga yan. At saka meron akong binibilhan palagi ng isaw sa may kasunduan.
Yan. sa amin, nakapagpatapos siya ng 3 college students Wow. sa pag-iihaw-ihaw lang. Uy, legit yan. Meron akong katrabaho. Oh. Ihaw-ihaw lang pero nakapagpatapos siya sa San Beda. Ay pa! Oo, gagi pare. At ilan yung sasakyan nila? Opa! Oh, diba? Kaya kayo, pa-ihaw-ihaw lang. Oh. Iihaw nyo pa. Ay, nako. Kaya ikaw, Kabisyo, kung di mo nabutan ng usapan namin ito at may gusto ka pang idagdag dito, kasi inspiring talaga yung mga Totoo. stories nila, Legit. no? I-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shanna. Same socials, mga broski. At Konyo Bicolano. O siya, Kabisyo, mga kasama nyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shanna. Your Uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara! Kape. Tara kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay gagi pare. Awa! Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Shanna!